Quik's New York Pizzeria. Huge pizza. Wow. Ang laki ng pizza. Di makita. Ayan o. Ang kamay ko. Hotdog. Hotdog. Parang lumito rin. Hindi po namin alam paano kakainin tong huge pizza na to. A few moments later. We are here now on top of this mountain, which is the nearest we could get to take a good shot of this Hollywood sign. So we're here at the observatory at ito yung entire ng LA. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung buong ano. Tapos ito yung Hollywood. Ang liit, 'di ba? Teka lang, may eksena eh. Ayun ang Hollywood. Pasensya na sa shaky hands. Kasi nga, ganyan talaga pag nagsuzoom in. So hanggang dyan na lang. Or zoom in pa. There? Okay. Griffith Observatory. Nandito kami sa Venice Beach at we are having coffee sa Menottes. Yes. Ang sarap ng coffee nila. This is sa left side ay mocha and sa right side naman ay vegan organic coffee. Recommended ng staff dito. Nandito kami sa Venice Beach at nagko-coffee kami sa Menottes na recommended ng aming tour guide / driver ng best coffee dito sa Menottes. Ito ang mocha at ito naman yung Organic vegan organic coffee. Masarap siya. All right. Thank you. And a Caesar salad. Hope you enjoy. Okay, thank you. Nandito kami sa Santa Monica at itong Red O na to ay isang Mexican restaurant at recommended ito ng aming tour guide / driver na si Diane. So tingnan natin kung masarap. Tortilla. With Sibas. Enchilada. And combinations with enchilada. okay. Hello Angels! At dito na kami sa Beverly Hills at ito ang last stop namin dito sa bus tour namin. So, as you can see at my back, yan ang Beverly Hills. At nakapasyal din kami sa mga bahay ng mga celebrities dito. Nakita namin yung bahay ni Nicolas Cage, ni si Beyonce, tsaka ni Jay-Z, mag-asawang yun. So, andito kami sa Beverly Hills. At ito yung kalsada ng Santa Monica. Tapos, itong street na to na across ito yan ang Beverly Drive. Sino to? Erich.
Bill. Yan. Ito yung mga cars na nasa kanan ko. Yung white, green, and red. Nire-rentahan yan dito. $109 per hour. Tama, per hour, no? O, diba? Tignan mo naman yung kotse. Ang ganda, o. Ah. Audi. Sa Ferrari. Wow. Hindi, ayan, o. Drive me. $89. O, itong taxi. Hindi. Hindi na yan. Hanggang sa Zorro. si Zorro. Katalikod siya kasi alam niya kinukuhanan ko siya. Charne. Ang gara naman ni Zorro. Di ba si Zorro? Ano? Last shot dito sa mall na hanggang ngayon hindi ko alam kung anong klaseng mall to. Basta sa likod ko dito kami dumadaan papuntang dito. Yan, papunta dyan sa Hollywood Boulevard. Oh, wait lang. Tapos sa likod ang Sephora. Tapos pas dito sa may Pandora, dyan kami dumadaan papuntang hotel. So, let's go. The next day. At dito kami sa labas ng aming hotel at kami ay pupunta na sa Anaheim. Time check is 6:15 in the morning. At wala pa yung aming lift taxi. Lift taxi ba? Sa atin Uber or Grab. 1 hour later. $237. Papasok. Si third ko tsaka coffee maker. Tapos ito yung closet. Yung banyo nandun. Mamaya na lang. Ito dapat nandito sa may table. Inalis lang ang si third ko. Kasi yung malaking table dyan. TV. At ang aircon nandyan. At ito yung bed na malaki. At hindi naman kagandahan yung yung BG. Kaya dito na lang tayo. Tingnan nga natin na maigi yung bed. Ang laki, 'di ba? Ang sarap maghiga-higaan diyan. Tapos to, meron silang ang tawag ito, microwave at saka ref. Sa banyo, ang cute ng design nito. Hey, ribbon. Yun sa banyo. Blower, syempre. And mirror. Yun lang. May safety deposit box. At as usual, yung mga iron. At si Vice ganda rin dyan. Meron silang complimentary cookies. Sarap siya. $360. Ito yung hotel na Doubletree. Yan ang entrance. There. We're going to have our lunch. Ay talagang nag-explore dito sa Anaheim dahil hindi po namin alam kung saan kami kakain.
Talaga nangangapa kami. Namin alam. Nawawala po kami. Okay, food sa Jack in the Box. Old na daw to eh. Ay, nakasarado pa yung ano. Okay. Ito ay teriyaki chicken. Yes. Ang sarap ng burger dito sa Jack in the Box. Sobra. Hindi ko akalain na ganyan sa kasarap. Ayan. Super duper close up. All this, but goodies. Yes. Chicken yan. Tapos yung cheese niya, lasang-lasa. In bun. Malambot, panalo. Tapos yung price niya rin, hindi siya ampaw. Yun, so-so lang. Dito kami sa Jack in the Box. At sobrang sarap ng burger nila. Matagal na daw to, sabi ng sweetheart ko. Parang kasabay yata siya ng Arby's. Arby's, ewan kung tama ako na-pronounce. Meron siyang fries and ang tawag dito, parang teriyaki chicken yata yan. Tapos itong burger nila na spicy chicken na pinili ko, masarap siya. Hindi ako nagkamali ng burger. Hindi yung buhok pa. Tapos na kaming kumain sa Jack in the Box. Sarap yung kanilang burger. Tapos may take out pa. Nang ewan ko, with bacon. Tapos, mainit dito, sunny day, pero mahangin at malamig. At, okay lang magsuot ako ng ganyan. Walang bra. Pero, Kasi doon dito kasi nakalapong ako. malalaki ang ano dito, mga boobsy dito. As in, laki ng mukha ko. Kaya okay lang ang ganito suot ko dito, maglakad ako ng ganyan. I'm free! Shout out Nikki, Diokno, and Shireen. Beverly, Comandante. Very beautiful girl. Alam mo, pag kami pupunta sa mga lugar, naalala namin kayong dalawa. Diba? No, si Tart? Sana kasama namin kayong dalawa. Magsuot tayo dito ng mga ganito, walang bra. Yay! Woo! Okay, turn right to Target. CVS Pharmacy and Target. Magawan kayo, sabi nito kasi itong dalawang to eh. Doon pa nagpicture-picture eh. Ano si Tart? Nabisit. Naghahanap ako ng bra dito, pero alam nyo ba ang size? Parang size ng mukha ko to. Huwag naman ganyan kalaki, hindi naman ganyan, di ba? Anong size yung ganyan? Grabe. 40. Ha? 40. Oh, tignan 40 laki. siya. Pero yung cup niya, double D. Double 44, D. 44 double D. Oo. Hindi naman ako double D. Parang diaper ng bata. This one is 46 triple D. Asan na ka? Asan Ayan, din? ito sa hanger. Oo nga, no? Triple D. Pangpuson. Laki, no? Laki, no? So, andito kami sa loob ng Target. Andito yung mga malalaking size. Pero, angels, guys, hindi naman ako ganyang kalaki. Malaki lang yung dibdib ko, pero hindi naman double-double. C lang C. Or D. Doon yung hotel namin. Tapos, dito ang mga kainan. Tapos, doon kami galing papuntang Target sa may bandang kaliwa. Hello, Angels! Take 2. Yan. Hello, Angels! Nandito na kami sa hotel at kararating lang namin galing sa Target. Bumili kami ng fruits. Siyempre, ibang makeup tools. Makeup, hindi na. So, kakain muna kami ng fruits kasi miss na namin ng mga fruits. So,
Yun lang, hingal kabayo ang lola nyo. Fruits and grapes. Piso-piso ba? This is my favorite. Ang yari. Yan.